Nag-iisip ka ba na lulutuin para sa iyong special someone sa isang romantic dinner sa bahay ngayong Valentine's? Parang gusto ko na lang na dito gawin yung Valentine's dinner sa bahay. Kaya naman may hinanda akong 3 special dishes para sa inyo. At ipagluluto ko nito si Day para ito yung aming kakainin sa Valentine's Day dinner. At dito sa video na to, ang lulutuin natin ay ang tinatawag na Salisbury steak with mashed potato. Ang Salisbury steak ay masasabi nating original version ng burger steak. Meron din itong burger patties at meron din itong brown gravy. Yun nga lang, instead na mushroom, gumagamit tayo dito ng sibuyas. Kaya naman talagang napakalasa nito. At itong mashed potato naman na gagawin natin ay napaka-basic lang. Kaya kapag nasubukan ninyo na to dito sa ating video, sigurado ako kayang-kaya nyo na itong gawin ulit ng mas madali lang. Ito yung mga ingredients. Ground beef o giniling na baka. Gagamit din tayo dito ng breadcrumbs. Optional ingredient ang mustard powder. Ito naman yung Worcestershire sauce. Kailangan din natin gumamit dito ng tomato ketchup, ng butter o ng mantikilya, ng sibuyas, hiniwa lang natin ito, at ng Knorr beef cube. Kakailanganin din natin ng salt, ng ground black pepper, ng tubig, at ng olive oil para dito sa ating Salisbury steak. Para naman sa mashed potato, kailangan natin ng patatas. Gagamit din tayo dito ng butter, pati na rin ng fresh milk. At bukod dito, kailangan natin gumamit ng salt at ng ground black pepper, pati na rin ng tubig. Naging regular na dito sa ating mga video ang paglagay natin ng kompletong listahan ng mga ingredient. Para yan sa inyong convenience. At pinapaalalahanan ko rin kayo na nandyan pa rin itong ating vlog, panlasangpinoy.com, kung saan ninyo makikita yung kompletong recipe na napapanood nyo dito sa mga videos natin. Ready na ba kayo na ipagluto ang inyong someone special? Tara, umpisa na natin to. Ang una nating lulutuin ay ang mashed potato. Kaya maglalagay lang tayo ng tubig sa isang cooking pot. Pagkatapos ay papakuluan lang natin ito. Maglalagay lang din tayo dito ng asin habang pinapakuluan yung tubig. Nakakatulong itong asin na magpalasa doon sa patatas. At sa oras na kumulo na ng tuluyan itong tubig, ilalagay na natin dito yung patatas. Basta sisiguraduhin lang natin na nabalatan na natin ito at nahugasan na natin mabuti. Kailangan nating pakuluan itong patatas hanggang sa lumambot ito ng tuluyan. Kadalasan between 15 to 20 minutes. At sa oras na lumambot na yung patatas, tatanggalin lang natin ito dito sa ating lutuan. Ilalagay lang muna natin ito sa isang malinis na bowl. At papabayaan lang nating mag-cool down ang temperature nito. Itabi muna natin itong patatas. Ngayon naman ay mag-iinit lang tayo ng isang saucepan. At pagkatapos ay tutunawin na natin dito yung mantikilya o yung butter. Parte pa rin ito ng paggawa ng mashed potato. Simple lang ang kailangan natin gawin dito. Gaya nga ng nasabi ko, kailangan lang nating tunawin muna dito yung butter. At kapag natunaw na itong butter, ihalo na natin dito yung fresh milk. Ang gamit natin dito ay yung whole fresh milk. Dahan-dahan lang nating ibubuhos dito yung gatas. At pagkatapos ay hahaluin lang natin itong mabuti habang pinapainit natin ito.
At kapag nag-umpisa na mag-bubble yung mixture, ibig sabihin umpisa na tong kumukulo. Papatay na natin yung apoy at itutuloy na natin yung paggawa natin ng mashed potato. Ready na tong patatas natin. Pwede na natin itong durugin o i-mash. Gumagamit lang tayo dito ng tool na kung tawagan ay potato masher. At imamash lang natin itong patatas ng isa-isa. Ang kailangan natin gawin dito ay madurog lahat ng patatas na napakuluan na natin. At pagkatapos nito, ay ilalagay na natin yung mixture ng butter, pati na rin ang gatas. Mapapansin niyo na mas magiging smooth na yung texture nitong ating mashed potato kapag nilagay na natin yung gatas at yung butter na mixture. Ngayon ay ilalagay na natin yung ating warm milk and butter mixture. Itong importante, tandaan niyo huwag muna nating lalahatin ito. Kalahati muna hanggang 3/4. Iniiwasan natin na magtubig itong ating mashed potato. Kaya nire-recommend ko na huwag muna nating lahatin yung ating milk and butter mixture. Maganda niyan, kalahati muna, pagkatapos ay hahaluin lang natin itong mabuti. Kung sa tingin ninyo na tamang-tama lang yung consistency, okay na yan. Kung sa tingin naman ninyo na medyo tuyo pa itong ating mashed potato, dun pa lang tayo magdadagdag ng liquid o ng milk and butter mixture. Itutuloy lang natin ang paghalo dito hanggang sa tuloy na mag-smoothen yung consistency nitong ating mashed potato. Basta siguraduhin lang natin na nahalo na natin mabuti lahat ng mga ingredients at titimplahan din natin ito. Maglalagay lang tayo ng asin, pati na rin ng ground black pepper. Although may recommendation ako kung gaano karami dun sa recipe, nasa sa inyo pa rin kung gaano karami yung ilalagay nating seasoning dito. Ang tinutukoy ko yung asin at yung ground black pepper. Pinakamaganda niyan, haluin muna natin mabuti pagkalagay ng konting asin at paminta. At pagkatapos kung kulang pa, saka tayo magdadagdag. Ngayon i-set aside muna natin itong ating mashed potato at iluto na natin yung Salisbury steak. Ito na yung ating ground beef o yung giniling na baka. Paghahalu-haluin na natin yung ibang mga ingredients. Ito yung breadcrumbs na nagsisilbing binder. Ilalagay ko na rin dito yung mustard powder. At optional ingredient ito. Ito naman yung tinatawag natin na Worcestershire sauce. Ito yung sauce na medyo mahirap basahin. Sa umpisa parang Worcestershire yung dating, di ba? Yan yung Worcestershire sauce. Ngayon naman ay maglalagay lang tayo dito ng ketchup. Ang gamit natin ngayong ketchup ay tomato ketchup. Mas maganda kapag tomato ketchup ang gamit natin, pero kung wala talagang available, dun pa lang tayo gagamit ng banana sauce o ng banana ketchup. Ngayon naman ay titimplahan na natin ito ng asin at ng paminta. Ito na yung ating asin at maglalagay lang tayo dito ng paminta o ng ground black pepper. At syempre, kailangan natin gumamit dito ng Knorr Beef Cube para maging buong-buong lasa ng baka. Gagamit tayo dito ng cheese grater para i-grate itong ating Knorr Cube. At ginagawa ko tong technique na to para mas madaling paghalu-huluin lahat ng mga ingredients. Ang sekreto dito, dapat ay i-freezer muna natin o palamigin natin itong ating Knorr Cube para mas madali itong i-grate. At ngayon ay paghahaluin na natin ito. Gagamit lang ako dito ng spatula. Ito yung pansandok ng sinaing na kanin. And pinapakita ko lang sa inyo na pwede ninyong gamitin ito. Pero para sa akin, mas maganda pa rin kapag kakamayin natin ito. Kaya ang gagawin ko ay hahaluin ko na to gamit ang aking kamay. Basta maghugas muna tayo ng kamay para siguradong malinis. At pwede rin kayong magsuot ng gloves bago ninyo haluin ito. Kung ayaw nyo naman ng mano-mano, pwede kayong gumamit dito ng stand mixer. Basta ikakabit lang natin yung dough hook para mas maganda yung kakalabasan. Ngayon ay ready na tong ating meat mixture. Ang gagawin ko ay kukuha lang ako ng kaperaso dito. At ihuhulma ko lang para magkorting bola. At
At ito yung magiging isang perasong burger patty natin. Yan, pwede ninyong hulma nito gamit ng isang kamay, pero mas maganda pa rin kapag dalawang kamay ang gagamitin natin. At pagkatapos ay ifa-flatten lang natin itong ating meat mixture para maging burger patty. Ayan, ganyan lang kadali. Hindi naman natin kailangan maging perfect yung shape nito. Ang importante ay na-flatten lang natin itong ating meat mixture para maging burger patty. At kapag na-flatten na natin, ilalagay lang natin ito sa isang malinis na plato. At itutuloy lang natin yung same na procedure hanggang sa makonsume na natin lahat ng meat mixture na nandito. Kailangan lang natin ng konting tiyaga dito sa prosesong ito. Yan ang tinatawag na labor of love. Kung gusto niyo maging creative, pwede kayong gumawa ng hugis puso na burger patty. Nakagaya niyan, hindi lang kagandahan tong ginawa ko. Ayan, so babalik ko na to. Gagawin na natin tong hugis bola muna at ipa-flatten natin. Ayan, at itutuloy ko lang itong procedure na to hanggang sa maubos na natin lahat ng meat mixture na nandito sa ating bowl. Ngayon ay ready na to. Pwede na natin itong lutuin. Magpapainit lang tayo ng isang pan at ilalagay na natin dito yung butter. Papabayaan lang nating matunaw yung butter dito sa pan. At bukod sa butter, naglalagay din ako dito ng extra virgin olive oil. Pwede rin tayong maglagay dito ng regular na cooking oil lang. Ginagawa natin ito para ma-extend yung smoke point ng butter. Alam nyo, kapag butter lang ang gagamitin natin ng pangprito, uusok agad ito at masusunog ng mabilis. Kaya nagdadagdag tayo ng ibang mantika na may mataas na smoke point, nang sa ganon ay hindi kagad masunog yung butter. At kapag mainit na yung butter at yung oil mixture natin, ibig sabihin, pwede na nating umpisa ng pagprito dito. Isa-isa lang nating ilalagay yung ating burger patties. At pagkatapos nito ay ipiprito lang natin ng 4 minutes gamit ang medium heat. At makalipas ang 4 minutes, ang gagawin naman natin ay babalik na rin lang natin itong ating burger patty. At itutuloy lang natin ang pagprito doon sa kabilang side ng 4 minutes pa uli. Importante dito na hindi natin i-overcook itong ating burger patty nang sa ganun ay hindi ito maging dry. At kapag tuluyan ang naluto ito, ang gagawin natin ay ililipat lang natin ito sa isang malinis na plato. At pagkatapos ay iset aside muna natin. At gawin na natin yung gravy. Pagdating sa gravy, magpapainit lang tayo ng isang saucepan. At i-reuse natin yung butter at yung olive oil na ginamit natin sa pagluto ng burger patty. Pag uminit na to, ilalagay lang natin dito yung ating onion o yung hiniwang sibuyas. At igigisa lang natin ito hanggang sa tuluy ng lumambot. Pagkatapos, ay ilalagay na natin dito yung ketchup. Tomato ketchup pa rin ang gamit natin dito. At maglalagay din tayo dito ng Worcestershire sauce. Ayan, at pagkatapos ay hahaluin lang natin ito. Itutuloy lang natin ang pagluto dito ng 1 minute pa. At pagkatapos ay maglalagay lang tayo dito ng tubig. Ang gamit natin dito ay 2 cups ng tubig. Pagkalagay ng tubig, ang gagawin natin yun ay hahaluin lang natin ulit ito at pabayaan lang natin kumulo. At kung kumulo na, ilagay na natin itong ating Knorr beef cube. Dahil nga beef gravy ito, kailangan natin ng Knorr beef cube para talagang lasang-lasa natin yung baka.
Hahaluin lang natin ito. At pagkatapos ay lulutuin lang natin ng 2 minuto pa. At makaraan ng 2 minuto, kailangan nating palaputin itong ating gravy. Kaya naman maglalagay lang tayo dito ng mixture ng cornstarch at ng tubig. Tinunaw lang natin yung cornstarch sa 3 tablespoons ng tubig. Haluin lang natin ito at ituloy lang natin ang pagluto. Mapapansin niyo unti-unti nang lalapot itong mixture natin. At kapag lumapot na, papatayin lang natin yung apoy. I-ready na natin ngayon yung mashed potato at yung burger patty sa isang serving plate. At ngayon ay ilagay na natin itong gravy sa ibabaw ng burger patty. At ayan, kumpleto na yung ating Salisbury steak. Talaga namang napakadali lang nitong lutuin. Kaya sundan nyo lang tong ating video nang sa ganun ay makaluto kayo ng Salisbury steak with mashed potato sa Valentine's. Ngayon ay serve na natin to. Ito na ang ating Salisbury steak with mashed potato. Kahit alam na natin na masarap itong ating niluto, importante pa rin na tikman natin to para hindi tayo mapahiya. Kaya tikman na natin itong ating Salisbury steak with mashed potato. Cheers! Ang sarap-sarap! Napakalasa. Tingnan nyo naman, simpleng-simple lang yung paggawa natin. Nagkaroon na tayo ng isang Valentine's Day na meal kaagad. At napakadaling gawin. Kahit kayo, kayang-kaya nyo to eh. Gumawa tayo ng burger patty, gumawa tayo ng mashed potato, gumawa pa tayo ng gravy, pinagsama-sama lang natin. Ito, isang masarap na dish kaagad. Ito yung tipong pagkain na kapag natikman na ng inyong misis o mister, ng inyong girlfriend o ng inyong boyfriend, mapapayakap sila sa inyo. Malay nyo, may kiss pa. At sasabihin, thank you sa isang masarap na dinner. Kung gusto nyo pang ma-impress ang inyong special someone, mayroon pa tayong 2 dishes na pwede ninyong pagpilian. Gusto niyo gawin niyo lahat para mas maganda, di ba? Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawa ninyong panunood ng ating mga videos. Kung nagustuhan niyo to, huwag niyong kalimutang i-like. At kung bago pa lang kayo dito sa Panlasang Pinoy, iniimbitahan ko kayo na mag-subscribe na. I-click nyo lang yung subscribe button na nandito sa ilalim ng video natin. Maraming salamat ulit sa walang sawa ninyong pagtangkilik. At huwag niyong kakalimutan na meron pa tayong 2 dishes, 2 special dishes para sa Valentine's Day. Maraming salamat at hanggang sa muli!